Good morning. Ate, halika rito. Asan na yung shoutout natin? Nahiya na si Pia. Good morning, kuya. Tapos ka na kumain? Shoutout daw sa kaklase ni ate na si... Dalson Domingo at JC Ignacio. Hi! Nanonood ba siya ng vlog ko, ate? Ay, ikaw anak. Wala kang shoutout? Ikaw kuya, sa classmate mo. Ayoko yung paalam sa kanila. Kain guys, ayan. Sasabay na kami sa kanila. Kami maghahatid, diretso na kami uwi. Bye-bye! Bye-bye muna dyan sa baby na yan. Ay, sus! Ay, sus! Gigil. Pagbalik ko, yari ka. Na! Pagbalik mo na lang, tata. Oh, sakay na kuya. Tara na. Bilis na dun. Uwi na kami. Ayan. Ano naman, sightseeing na naman si Junior. Ito mga bagets, guys. Ayan. Pia, si Chris, si Kuya Peter. Bukas, piin nyo, half day lang ba yun? Hindi, umaga lang yung uwi nyo pag Friday. Junior doon sa sa likod at sakit, nakakalmot yung hita ko, pero gusto niya lang din yung nakasilip sa sa labas, kaso pag matutulog na siya, ang bigat, nasa lap ko pa rin siya. Sige na, dyan ka na lang, sige na. Long gone. Ayan, susunod di ka na sasama, sige. Dyan ka na, may bintana ka naman dyan eh. Gusto makakarga pa sa akin. So, yun guys. Uwi na tayo. Ayun. Diba sabi ko, dapat may iwan si daddy doon sa sa Punkan. Kaso, namatay kasi yung tatay ng friend niya. Nung isang araw pa yun eh. Pang 3 days na ata. Di ko siya nasabihan nung nasa Pasay pa kami. Minessage na ako nung nung hipag nung kaibigan niya. So, yun. Kailangan niyang pumunta kasi. Ay, kapatid pala. Sorry. So, kailangan niyang pumunta kasi yun ang kumupkup sa kanya nung mga panahon. Down na down siya. So, hindi pwedeng hindi siya magpakita doon. Kaya, sinama ko muna din siya. Makapasyal man lang doon sa wake. And then, yun nga, babalik kami doon pagbalik from Baguio, kasi umorder din pala ako nung higaan ng mga dogs, yung floor mat ba tawag doon? Matting, ganun, na naka-elevate na siya para pag naglilinis si Ate Jane, may sasampahan yung mga doggies, lalo na kapag taglamig na naman, di ba guys, pag December na naman, malamig, tapos madalas nag-uulan, malamig yung semento. So, ayun, nag-order din ako noon sa kanan sa 30 yung deliver, kaya kailangan natin si Tonton. Ayun, biyahe lang tayo, natulog lang sa biyahe at kanan. Anong oras na ako natulog kagabi, nagsagot pa ako ng mga inquiry sa Viber. Just like every cowboy sings the same song. Every rose has its thorn. Something singing, something singing. And I know that you will be here right now. So let you know how I can get your rose has its thorn. Just like every night has its dawn.
Ayun, kumuha na ako guys ng ano. Ano tawag dyan, kuya? Arpid po. R-feed. Auto sweep. Ayun, para hindi na pila ng pila sa cash. Sa cash. Mas mapabilis yung ano natin pag lalakbay. Dyan pala yan nilalagay. Okay naman siya kahit maulanan, kuya, ganun. Ma'am, saan kayo nag-enter ba? Ha? Saan po kayo nag-enter? Sa Pura. Pura ba yun? Nagka-cash claim po nila. Ayun, bumili muna akong hot choco, guys. Tapos, itlog. Breakfast. Diba? Hardboiled din. Hard-boiled. Gusto mo ba? Ano ba? Ano ba? Hindi, balatan ko. Dalawa sa akin, isa sa'yo. Diba? Yeah. Kaya po na kami, guys. Ayun, ang aga naming nakapasok ng Manila. Kaso, syempre, as expected, kapag nandito ka sa Metro Manila, buhol-buhol ang traffic. So, time check, 11 AM na. Siguro 10, andito na kami. Nakapasok na nga kami. Ay, naantok na pati ako. Tapos nakugutom. Si Junior nga, tulog na lang. Hindi mo man lang napainom yan. Si Junior sa biyahe. Yan. Umaya na lang siguro sa apartment. Kasi magpapahinga muna din kami at papacar wash din to. Putik-putik eh. Lakas kasi ng ulan nung pag-uwi namin Nueva Ecija. Tapos yun, putik-putik si Tonton. Kaya pacar wash muna habang nagpapahinga kami. Tapos after lunch siguro gora na kami dun sa friend ni Tati. Sa sukat lang naman yun eh. Then, gabi uwi para mag-impact para sa ano ko. Baguio trip ko. Expedition. Oo, kasi yung ayan, pinatali ko pala guys, gawa ng gusto niya dito sa unahan. Ang bigat nga. Nabibigatan ako sa kanya. Tapos yung mga kalmot niya sa hita ko. So, yun. Later. See you later. Ulit. We're here guys! Finally! Ayun, dito na kami sa car wash. Diretso na dito ni Daddy. Yes, yun yung! Gutom ka na yung. Tara na. Ayun, tapos nag-order na lang din ako ng KFC. Kaso wala pang tumatanggap ng order ko sa GrabFood. Sinaing naman daw si Auntie. So, Carabas na yan. Nataalis din naman kami after lunch. Yung kugutom na. Oh, wawa man. Tara na. Lalagay ko pati sa'yo. Hello guys. O diba, sabi ko after lunch kami aalis. Pero ayan o. Naghihilig pa asawa ko. Tapos nag-edit muna ako ng vlog habang inaantay ko itong magising sa pagkakaidlip niya. So tayo para maliwanag guys. Ayun. Mainit pa naman eh. So baka mamaya maya siguro mga gabi na rin kami pupunta since lamay naman yun. Gabi na lang tayo punta. Dapat i-idlip din ako. Kaso, alam niyo yun. Wait lang. Buffering yung utak ko. Ayun, nagsasagot kasi ako ng mga orders, tapos may for Lalamove pa, yung gano'n, may pick up sa Lalamove, may deliver sa Lalamove. So ako, syempre nakahiga ako kasi pagod pa sa biyahe, and then, ayun ako na pa yung tulog ko kagabi. Grabe na yung antok ko, kaso pag nagigising ako, naalimpungatan ako, kasi biglang tumutunog yung cellphone ko, nagbabibrate. So, ayun, bumangon na lang ako, tapos nag-edit na lang, para sabi ko, tulog ko na lang sa biyahe mamayang gabi, or bukas, sa biyahe namin. Kaya yun, nag-edit na lang ako para sabi ko may ma-upload ako. Yun. And wala, parang ang tuloy ng ulo ko ngayon guys, ang gaan na medyo masakit. Alam niyo yun, kapag kakulang ka sa tulog, tapos yung patulog ka na, tapos bigla ka magigising, patulog ka na, bigla ka magigising. So, bitin. Kaya sabi ko nga kay Dad, sana siya na lang ang pumunta doon sa sa wake. Kaso, syempre, sabihin niya na naman, iwan ko na naman siya na So, sama na lang tayo kahit na masakit pa ulo natin. So, yun lang guys. Nag-update lang ako kasi naman everyday may vlog tayo. Kahit na every other day yung upload. Pero everyday may
ano, may nipo-vlog ako kahit pa paano. So, yun lang. Ayun, galing akong Pure Gold, guys. Nabili na ako ng pang breakfast ni Daray. Ayun, tapos gagawa lang ako ng kimchi soup. Ayan, i-vlog ko kasi madami sa inyo nagre-request nung mag-IG story ako kung paano ginagawa yung recipe. So, ayan. Ayun lang naman ang ano natin, no? Napaka-simple. Ayan, tofu, enoki mushroom, tapos white onion, then leeks or green onion, tapos kimchi, tapos nor cube, pork or chicken, depende sa inyo. And then, water. Yun lang. Sobrang bilis. Wait lang, guys. Dito, hindi na pa man na isihan niya. Pag hindi mo pa na sinasabay na lang ko ng pagabi. Pupunta ka dito, alas yung pangalis na ang camera ng traffic. Pero madali ang pagpayan mo lang. Tapos sila pagbukas na. Dun sa ano mismo? Antipolo. Kuyan ka. May nagtatanggap na doon na ituturo ka kung saan ka pupunta. Tinawagan niya ako nga next day. Oh, ano sabi? Nagigalit siya. Bakit? Sabi ko, bakit kayo magagalit? Pag tumatawag ako, hindi mo sinasagot. Pag si mama... So, ayun guys. Kimchi. Tofu. Sundan nyo na lang to, ah. Bahala na kayo dyan. di ko na ulit-ulitin. Ayun. Kimchi, tofu. Tapos, ano ba to? Mushroom, onion, tapos ito. Then, nor cubes. Then, tubig. Yun lang. Pwede yung lagyan ng ano, tuna or sardinas na Korean din. Sarap. May sardinas na pulugan din na kailan di. Oo. Ayun eh, oo. So, tapos ito. ng pasukin ng NBI Anti-Illegal Drugs Division ng compound sa Barangay 484 sa Sampaloc, Maynila. Na pinamumunuan ni Chairwoman Gia Gomez Castro ang tinaguriang drug queen ng April 2019 sa nasabing lugar na tinawag ng Bureau. Naaresto doon ang Drug queen. Oo, pero wala dito na sa ibang bansa na. Ah. Tapos yung nor cube. Pero pag uwi mo, magpadala ko ibang damit dyan ha. Sige, ante. Yung mga Ay! nilindi. Ikaw sila kasi si Titin parang may pamalit-palit din siya. Nakita ko yung suot niya. Ah, sige. Para na siyang... Ayan, pag naano nyo na lahat guys, lagyan nyo ng tubig. Yung ano, garapo na pinaglagyan din ng isang kimchi, nilagay ko na dito para maano na. Maisabay na. Then, dagdagan natin ng neto para konting anghang pa. Yum, herbs. Oo, kita na. Kailang may... Ayan na guys. Luto na. Subo tayo. Sarap eh. Pulay no? Punta na kami guys. Awake nung ano, tatay ng friend ni Froggy. Nakapag-impake na rin naman ako eh. Kaya ready to go na rin tayo.